So yun, mga ka-road trip, samahan nyo kami sa aming road trip ngayong araw na to at mag-adventure tayo. Support natin yan si Bicolanong Kalbo. Oh, Bicolanong Kalbo. Yun, Vlogs. Bicolanong Kalbo Vlog. Support natin yan, napakadami niya na rin natulungan at saludo ako sa mga ginagawa mo bay at sana magkita rin tayo soon at huwag kang mag-alala, kasama ka palagi namin sa dasal at proud na proud kami mga Pinoy sa mga kapatid nating OFW yan at tuloy-tuloy lang. Road trip lang na road trip sa buhay. Tuloy lang sa ating mga pangarap, balang araw masungkitin natin yan. Alright, God bless. Magandang tanghali mga ka-road trip. Samahan nyo kami ngayong araw na to at iikot namin kaya dito yung sakyan namin. Tara, let's go, road trip tayo. Hello, kumusta po kayong lahat mga ka-road trip? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan at malayo sa anumang kapahamakan. Panibagong araw, panibagong vlog po tayo. So ang iba-vlog natin mga ka-road trip ay panggabihan natin mga ka-road trip ay mais. So yun, nakapunta kami sa bundok kaya ito nakakuha tayo ng mais. So yun, lulutuin natin mga ka-road trip. So magandang ilagay yung kasama pa yung Balatan. balat. So balat mo lang. Balat! Yan! Mga ka-road trip o So magbabalat tayo mga ka-road trip. So yan, wala kasi kami mga ka-road trip na Magalaw. wala kaming pambili. Wala kaming pangbiling pagkain. Sunod-sunod yung labas namin mga ka-road trip kaya ngayon ito. Buti na lang mayroon dyan sa labas tanim. Nagadali kami nito. Yan. Kung sa Pilipinas, saging. Dito na minsan para mais din. Buti na lang nakahingi kami sa kapitbahay ng mais. So yan. Sa wakas mga ka-road trip, tayo mga ka-road trip ng mais. Sorry, Ito, nag-uubo ang cameraman. So yan. Sarap siguro na itong mga ka-road trip. Ang ganda. Ito mga ka-road trip, solid na solid. Yan. Galing talaga ng tanim sa kabila. Yan. So, ganda mga ka-road trip. Sariwang sariwa. So, pero yan. Nabalatan na rin mga ka-road trip. Binalatan mo na kanina. So yan, lutuin natin mga ka-road trip. At yan ang kakainin natin. So tara, hugasan muna natin para mawala yung Wala namang uod. Wala namang uod yan. Baka may uod. Ka-road trip, naisalang na natin yung yung mais natin. So yun. Bira kami makatikim nito mga ka-road trip. Ito pa, sariwang sariwa, may pa talaga siya, may balat, kaya yan. Sarap siguro niyan mga ka-road trip. Ito yung sweet corn. Yun, ang sarap niyan. Mga ka-road trip, siguro luto na to mga ka-road trip. Nasa 10 minutes na siya. So buksan natin mga ka-road trip kung ano yung wow, sarap. Yan mga ka-road trip, luto na yung ating mais. Wow, siguro sarap nito mga ka-road trip. Ayan. So, yun, tara mga ka-road trip at ating kainin. Sobra talaga. Yan. Bira kami makakain nito mga ka-road trip. So, tara, let's go. Trip, yan, luto na mga ka-road trip. Chinapstick natin. Mainit. Sarap. Mainit pa mga road trip. Manamis-tamis. Dapat talaga pala mga 10 minutes lang. Kaya luto-luto. Sarap. Yan, ganito pala mga ka-road trip pag di nakakatikim ng mais. Ayaw mo talaga niya. Sarap Yun, umupo na.
So shout out sa lahat ng So Weird family, sa kay Idol John Riot, kay Idol Borge Jason, kay Master James, kay John Igor, at kay Aning Dilag, kay Rinan Alburo. Kain mo ako. Sarap talaga. Kay Asyong Vlog, kay Sunshine Encinas Vlog, kay Chukits Vlog, kay Muratix Club. Apa? Sarap. Kay Boripam, shout out. Mainit. Kay Kinutski TV Official, kay Mike 10 Vlogs, kay Remy TV Bicol Boy. Diyan man kita. Kay Kabarbers Official, kay Dansley, kay Jericho Official, kay Angelica Talagtag, kay Tito Dudes Vlogs. Sarap talaga. Sarap mga ka-road trip. Isip kay Friend Tourist Vlog, at kay Papa Rams TV, kay Kabiyahe Vlogs, kay Mandaragat ng Pasakaw, kay Pasaway OFW, and shoutout kay Mr. Gray Racketeer. Tuloy-tuloy mo lang yung pag-vlogs mo. At shoutout sa SBD Compound, Marilao, Bulacan, pangunguna ni Migs. So yun, shoutout sa lahat ng taga Bulacan dyan sa may SBD Compound. Kumusta po kayong lahat? So shoutout pala kay Lola Basyon at sa kanyang mga anak sa may sa London, at kay London Nards, at kay J. Burias Girl, at shoutout din kay sa asawa niya na si John Brian TV Official. So yun, shoutout sa lahat ng mga hindi ko nabanggit. Maraming salamat sa inyo sa pag-support sa ating munting channel, at sobrang magpapasalamat kami sa mga silent viewer natin dyan, subscriber, sa aming pamilya. So yun, maraming salamat po sa inyong lahat, and God bless to all. Bye-bye.